mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagkasakit ako ng malubha dahil sa kasalanan ko. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Nico. At ito, ang aking secret file. Gusto ko lang sanang ibahagi na may nagawa akong mali sa buhay ko. Isang kasalanan na sa tingin ko ay habang buhay ko ng pagsisisihan. Ang hirap pala, DJ Rocky. Ang hirap-hirap. Nagmahal ako ng kapwa ko lalaki noong 2022. Oo, nagka-boyfriend ako. Itago na lang natin siya sa pangalang Mac. Maputi si Mac, matangkad, gwapo, at mabait naman sa akin. Naging kami ni Mac for 2 years. At sa 2 taong yun, hindi niya alam na may ginagawa akong kasalanan sa kanya. Habang hindi kami magkasama, may kinakatagpo akong ibang lalaki. At tuwing gabi, iba-ibang lalaki ang kinikita ko. Never yun nalaman ni Mac. Never. At ang isa pang hindi nakakaalam ng sikreto ko ay ang mismong tatay ko. Oo. Hindi ko sa kanya sinabi o pinaalam. Alam ko kasing hindi matatanggap ng tatay ko ang tunay na ako. Natatakot ako na baka kapag nalaman niya, mapatay lang niya ako. Ang mga lalaki na nakakadate ko, iba-ibang relihiyon. Kasapi din kasi ako ng isang malaking religious organization. At dahil doon, ayaw ng tatay ko na may karelasyon ako na hindi kapareho ng relihiyon namin. Isang malaking bawal yun para sa lahat ng mga miyembro ng simbahan namin. Fast forward, hindi alam ng boyfriend kong si Mac na kapag hindi kami magkasama, may nangyayari sa akin at sa sino mang lalaking ikinakatagpo ko. DJ Rocky, mahal ko naman si Mac. Pero kahit ako mismo, hindi ko rin alam ang dahilan kung bakit hinahanap-hanap ko sa iba ang pakikipag-sex. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na makipagtalik. Kaya habang wala siya, habang hindi kami magkasama, sa iba ko hinahanap yung mga bagay na makapagpapasatisfy sa sarili kong pangangailangan.
Iba-ibang lalaki ang nakakaanuhan ko, Pinoy, foreigner, maitim, maputi, matangkad, bansot. Hindi ako maselan, hindi ako choosy. Basta gusto rin ang gusto kong gawin, hindi ako nagiging mapili. Minsan nga napapaisip ako, paano kung aminin ko na lang kaya kay Mac? Paano kung ipaalam ko na lang sa kanya ang itinatago kong sikreto? Pero sa bandang huli, nananaig pa rin yung takot. Yung takot na hiwalayan niya ako, naiwan niya ako. Ayoko, DJ Rocky. Ayoko. Ayokong iwan niya ako. Kaya hindi ko na lang sinasabi sa kanya. Kahit alam kong pagsisisihan ko rin naman kapag nalaman niya. At nangyari ang kinakatakutan ko. Dumating ang araw. Nabisto ako ni Mac. Galit na galit siya sa akin. Sa sobrang galit niya, muntik na niya akong saktan. Nagsorry ako sa kanya. Umiyak, nagmakaawa, na wag niya akong iwan, na sana tanggapin niya pa rin ako sa kabila ng lahat. Pero kahit lumuhod pa ako sa harap niya at humiling ng isa pang pagkakataon. Hindi niya ako pinagbigyan. Hindi niya ako matanggap sa lahat ng ginawa ko. Tuluyan niya na nga akong iniwan, DJ Rocky. Hiniwalayan na ako ni Mac. DJ Rocky, pagkatapos niya akong iwan, gusto ko nang sumuko sa buhay. Alam ko rin naman sa sarili ko na nagkamali ako. Sa totoo lang, muntik ko nang ang talikuran ng buhay na meron ako. Kasi alam kong nasaktan ko ang taong mahal ko. Pero masakit din palang maiwan sa ere. Dahil deserve ko pa rin namang umusad at mag-move on. Well, hindi ako sure. O dapat bang sumuko na lang ako? Para hindi na maging salot sa iba? DJ Rocky, litong-lito ako. Sobrang nalilito. Pinalipas ko ang panahon, DJ Rocky. Hinayaan kong ipagpatuloy ko ang buhay ko. Kahit madalas, ramdam ko pa rin yung sakit ng iniwan ako ni Mac. Yung pagsisisi sa mga nagawa ko, na kung minsan pa nga kahit mismong paghinga masakit sa loob ko. Pero kinakaya ko namang umusad. Kinaya ko namang mag-survive sa kabila ng lahat. Ilang buwan din ang lumipas matapos naming magkahiwalay ni Mac. Unti-unti kong sinubukang baguhin ang sarili ko. Noong September 2021, may nakilala akong lalaki na itago natin sa pangalang Brad. Akala ko wala na akong makikilalang lalaki na tulad ni Mac, pero hindi. Etong si Brad, dumating siya eh. Iba yung saya nung dumating siya. Ilang araw pa lang kami magkakilala, may nangyari na agad sa amin. Then after 2 months,
Opisyal na naging kami. Pero sa kabila ng yun, para bang may bumabalik sa akin na gusto ko sanang iwan sa nakaraan. Pero hindi ko pa rin pala kayang tanggihan. Nakikipagkita pa rin ako sa iba't ibang lalaki. Kung ano yung nagawa ko dati kay Mac, nagawa ko kay Brad. At dahil sa nagawa ko, hindi ko na malayan isang araw. May naramdaman akong masakit sa maselang bahagi ng katawan ko. Hirap akong umihi kasi masakit. At parang may nana doon sa ibaba. May mga sugat-sugat ding namumuo. Kaya nagpa-check up ako sa doktor. Nalaman ko na lang. Matapos kong magpa-laboratory, nagkaroon na pala ako ng sakit na gonorrhea. Sa Tagalog, tulo. Hindi alam ni Brad. May tulo na pala ako. At hindi pala ito kamakailan ko lang nakuha. Noon pa pala. Ngayon ang nagkasintomas. Kaya hindi ko alam kung nahawaan ko si Brad o ako yung nahawaan ni Brad. Hindi ko alam eh. Wala akong magawa. At mukhang kailangan kong ipagtapat kay Brad ang kondisyon ko. Nagdesisyon si Brad na magpakonsulta sa doktor. Hindi ko na alam ang naging resulta. Kasi hindi na kami nagkausap uli. Simula nung ipinagtapat ko sa kanya ang sakit ko. Gusto ko sanang kausapin si Brad. Sabihing nagsisisi ako sa mga nagawa ko. Na kahit nagawa ko yun sa kanya, mahal na mahal ko pa rin siya. Pero huli na ang lahat. Huli na ang lahat. Few months later, nalaman ko na may girlfriend ng iba si Brad. In-stalk ko siya sa Facebook. Nakita ko doon na tinatrato siya ng tama nung babaeng karelasyon niya. Sa totoo lang nakakainggit, DJ Rocky. Iniisip ko kung ba't nga ba hindi ko nagawa kay Brad yung mga ginagawa ngayon sa kanya ng girlfriend niya. Yung aalagaan siya, mamahalin siya ng tunay. Dapat ako yun eh. Ako dapat yung gumagawa nun sa kanya. Pero sa lahat ng nagawa kong kamalian, hindi ko alam kung mapapatawad niya pa ako. Siguro panahon na lang ang makapagsasabi. At siguro sa ngayon, sarili ko muna ang uunahin ko. Salamat sa pagbabasa ng kwento ko, DJ Rocky. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Nico. At ito, ang aking secret file.